YouTube! Welcome back sa ating channel, and for today's video, gagawa tayo ng beef salpicao na recipe ni Marjorie Barretto. Number one, kaya nagustuhan ko yung recipe niya is very simple yung ingredients niya. Tsaka yung mga ingredients na hindi ko nakita sa sa grocery is minodify ko na lang. Same as yung beef. Wala kasi ako makitang ribeye. But later on, I will explain it later on sa pagpapakita ko ng ingredients later. But so, if you want to learn how I made this and if I did copy Marjorie Barretto's beef salpicao, please keep on watching! Ang mga ingredients na sinabi ni Marjorie na ginamit niya ay actually, konting lang talaga na ingredients. So, nag-start siya ng beef. Yung ginamit niya is ribeye, pero wala akong makitang ribeye. So, kahit anong beef na lang pwedeng gamitin. Anyway, ang difference lang naman nun is yung ribeye is mas malambot, mas tender yung beef. Pero, I don't think it will matter very much as long as good quality, fresh naman na beef yung makuha mo galing sa palengke. So, that should be fine. Kailangan din natin ng maraming garlic. Kinat niya into chips kasi mas masarap daw. So, I just followed her version. So, garlic cut into chips. Ginamit siya ng siling sigang. Siguro, feeling ko, siling sigang is similar to siling haba. Ito yung nakita ko. Tanim namin to sa backyard. So, nagamit natin. Kailangan din natin ng butter, of course. The butter makes everything taste good. Gumamit siya ng olive oil. Kung walang olive oil, okay lang ordinary oil. No panic. Pwede canola oil, vegetable oil, or anything. Ang purpose lang naman ng oil is para hindi masunog yung butter sa paggamit sa pag-saute ng yung garlic anyway. Pinaka-important ingredient is yung Knorr seasoning. Actually, before pa tong salpicao and all, Knorr seasoning, favorite ko na talaga to sa kahit ano, anything na may sausawan, kailangan staple to sa kusina. And black pepper. So, yun lang. That's it. So, ano pang hinihintay natin? Let's start cooking! So, before anything else, before we start any food prep, we always remember to wash natin yung ating mga kamay. So, yun na. So, we have our beef here. Drain ko lang kasi tapos na ito nahugasan. So, we'll start off with marinating our beef. So, prepping it. Start tayo by putting plenty of pepper. So, in her video, napaka-generous niya sa pepper. So, which is what we will follow today. Pepper and yung Knorr, which sa tingin ko naman yung Knorr talaga yung nakakapagpasarap. Ito. Yan. Another round of pepper. Let's be very generous with our pepper and our Knorr seasoning. Because this one will have to marinate 3 to 4 hours. Siguro if you're in a hurry, 1 hour. But 3 to 4 hours pwede na. 3 to 4 hours yung mga 1 hour. It's fine. Yan. I think that should be i-add pa. Konti. So, sa video niya, walang exact measurements. Talagang tansya-tansya lang. So, yan na lang din yung gagawin natin ngayon. Kung gusto niyo ng peppery, or kung ayaw niyo ng masyadong pepper, kayo nang bahala, huwag nyo nang lagyan. Pero, wala, gusto ko lang. Gusto ko lang din. Add the Knorr. Boom, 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 boom. So, yan. Marinate this, ideally, 3 to 4 hours para manuot yung lasa ng Knorr at tsaka yung pepper. Pero, kung nagmamadali kayo, 1 hour is fine. Sabi niya. So, para mapadali ang process ngayon, nag-prepare na ako before ito nangyari lahat. So, meron na akong ready sa fridge, sa ref. So,
kukunin natin yun. At ito naman yung i-swap natin. Ito na ang ating pre-made version, marinated with Knorr and black pepper. So, ito na ay ready na natin ito siyang i-luto. So, medium to high heat. Olive oil lang tayo. Konti lang daw kasi anyway, yung beef, may taba sa beef. So, lalabas din yung oil niya. So, konting olive oil lang. Siguro na konti pa. Let's get our garlic chips ready. Siguro hindi natin hintayin na sobrang init yung olive oil kasi masusunog din yung garlic. So, add natin na lang to. Add na lang natin yan. So, nasa sa inyo na, if gusto nyo ng tostadong garlic or yung hindi masyado, yung medyo ano lang siya, parang right na pagkaluto lang kasi yung kay Marjorie, hindi niya tinusta kasi ayaw daw niya nung crispy or toasted na garlic chips. Yung sa akin, ayoko din. Pwede na, pero gayahin na talaga natin kung ano yung sa video niya. You know what? At this point, feeling ko, pwede ko nang idagdag yung butter. Kasi, isa sa purpose ng olive oil is para hindi masunog yung butter. At saka yung butter na prepare ko is sandamakmak na butter. So, half lang yung gamitin ko nito. Just use half of the butter kasi I don't really need this much anyway. So, just half. Oh, kids use huwag nyo kong gayahin ha. Ano lang yan, lazy, parang ano lang yan, tamad way. Diba? Could have used a spatula pero since tongs yung gamit niya sa video niya, tongs na din tayo. And like what she said naman, maraming version of beef salpicao. So if mayroon ibang version na ginagamit nyo or ibang way ng pagkaluto nyo, it's fine. Na iba-iba naman yung mga per recipe eh. Let's see if yung kay Marjorie is masarap pa talaga. Paluto pa natin ng konti yung garlic pa, kulang pa to eh. Tsaka natin i-dagdag yung siling haba. Or what yung tawag niya is siling sigang. Comment down below anong difference ng siling haba at siling sigang. Or are they the same or may difference ang dalawa? Ewan ko. May mas maanghang ba sa isa? Di ko alam. Since pwede na ako, happy na ako sa consistency na or nung pagkaluto ng ating garlic. Just put this one sa gilid. Put yan sa gilid. Lagay natin yung sili sa kabilang tulo. Hintayin natin na maluto siya. So, medyo manghang to na version ng beef salpicao kasi gumamit siya ng chili. Pero kung ayaw yung nang manghang, skip the chili siguro. Pero kasi yung chili kasi yung nagbibigay ng sarap. At yung butter din naman. Luto lang natin ito. How do we know na luto na ang sili natin and yung garlic? Siguro yung sili pag medyo na siya, stale. Or basta, tignan nyo na lang kung kailan siya feeling nyo medyo naluluto na siya. Basta, kaya lang bahala. Hindi ko din naman alam to eh. We'll see. First time ko din pa namang magluto nito. We'll see. But, amoy pa lang ha. Maaamoy ko na medyo manghang to. So, yung pan ko, marami pa siyang, dito, butter and olive oil. So, hindi na ako magdadagdag. In her video, nagdagdag siya ng olive oil before na yan, nagluto ng beef. Pero ako hindi na kasi, ang dami na eh. So, it's time na yung beef. So, ang technique niya kasi, which I agree naman, yung beef kasi, pag linuto mo siya all at once, yung beef kung linuto mo siya all at once, may tendency siya na magtuwig. So, yung ginawa ni Marjorie is she cook it by batches para hindi nagtutubig yung meat niya. So, konti lang yung kasi yung prepare ko. So, siguro mga 2 batches, okay na to. So, start na to.
sa video ni Marjorie, while that's cooking, add pa rin siya. Add siya. Add din tayo. Kasi nag-add siya. And pepper. Nag-add siya. So, mag-add din tayo. Feeling ko first batch is finished na. Okay na to eh. Para I'm happy na to. Happy na ako sa kulay. Luto na to. So, kung napansin nyo, hindi naman siya nagtutubig-tubig. I must admit, ganun din pala, no? Tama. She is right. If you cook your beef in little portions, parang hindi nagtutubig yung karne. Then again, add more. And then, add more. Wala lang, depende lang. Kung gusto niyo lang, kung mahilig kayo sa pepper, by all means, go for it. Pero, kung hindi kayo mahilig sa pepper and all, konti lang ilagay niyo. Actually, yung pagluluto naman is actually, it's on your own personal preference. So, kung mahilig kayo sa mga pagkaing maraming garlic, damihan nyo ng garlic, kahit na nagluluto ako ng mga gulay-gulay, kunwari, sa chop suey, yung mga gulay lang na kinakain ko sa chop suey, yun lang yung dinagdagdag ko sa pagluluto ng chop suey. Kasi sayang naman, kung ilahatin ko lahat ng ingredients, hindi ko naman kinakain yung ibang klaseng gulay. So cooking will always be a personal preference, whether it be taste, whether it be the ingredients that you put. That's what makes cooking so fun kasi sa'yo yan. Kung anong gusto mo, yun yung nasusunod. So, kaya I love cooking. So, hantayin lang natin maluto yung second batch. Once maluto na to, dagdag natin yung niluto nating garlic and sili. Yun na. But by the way, I'm going to put Marjorie's video down sa description box below ha. So if you have time, check it out. Masaya yung video na. Nag-ano lang siya, explain niya kung paano niya luto. So thank you very much Marjorie for this recipe. Titikman natin to. Once maluto na, titikman natin kung masarap pa tong recipe mo. But parang 80% sure ako na masarap kasi Knorr pa lang, which is my favorite, yung Knorr seasoning pa lang is favorite ko na. So, kaya nung nakita ko yung video niya, sabi ko, I'm going to try Marjorie's video. Kasi wala lang, kasi nasarapan lang ako. Tapos sobrang simple ng ingredients. So, at this point, i-mix ko na yung naluto nating garlic chips. Garlic chips. Yung ating sili. Mix it. Add na din natin yung first batch of beef na niluto natin. So, konti lang niluto ko kasi dalawa lang din naman kaming kakain. Anyway. And there you have it. Paluto lang yan ng mga 1 minute. Let's wait for it to cook. 1 minute will be fine. So, ginagawa ko, I'll turn off the heat. Kasi yung natitirang heat ng pan, yun na lang yung magluluto sa kanila. Boom, boom, boom. It looks really yummy. Kasi mahilig din ako sa manghang. So, we are ready for plating. There you have it, Marjorie Barretto's version of beef salpicao. At ngayon, titikman natin kung masarap ba ang kanyang recipe.
So, huge thank you to Marjorie. Pero titikman muna natin kung talaga bang masarap. At favorite kasi talaga to ng mga anak niya. So, we will see kung magugustuhan din ba natin. Tikman natin kung masarap ba ang version ni Marjorie. 80% sure or 90% sure ako masarap. So, I'm expecting this to be a little bit spicy dahil sa sili na dinagdag ko. But we will see. Hindi siya masyadong manghang. Tamang-tama lang. Kasi, wait lang. Ubusin ko muna. Kasi hindi siya na-overcook yung sili. So, which is good. Tapos, masarap to sa maraming rice. Kayo nang bahala kung anong variety ng rice. Pero mas gusto ko to mainit na rice. So, yun lang naman. Thank you guys for watching. Stay safe. We will get through this. And even though what we're going through, we always remember good food is still meant to be shared. Thank you guys. See you in my next video. Bye! Like and subscribe for more videos. Bye!